moments later. Hi. Niya mi diri sa hike na pod mi. Hiking diri sa ang haba ng Lietung. Ano to? Lietung. Lietung lang. Yek. Kway. Kikita ko ng mga bata doon, no? Hazel! We're here! Wow. This is the Mauni ang Lietung. Hey. Kuan man di ni oh. Uy, pwede man dito masaka di oh magdula. No? Hikers nga mga gwapa. Oh, see? Guys, higa na ilong dai. Otro po din. Nag-collection og video. Going up now. Bukid sa Hong Kong. Sa Hong Kong. Tanaw. Mga ang naay mga anak kusog kay muda. Kusog kay hunungas. Oh my God. Pangarap ko to. Oh, may roof na paakyat. Pangarap ko to makapunta dito. Yan na. Una, Liz. Liz, hindi kayo maputol. Ako sabay-sabay. Uy, delikado ah. Ikaw lang, Liz. Hindi naman masyadong ano eh. Pang hindi ganyan. Yan. Pang-assist lang yan eh. Pang-assist ba? Hi! Sige nga, pag ganun nga, parang ano ba, ang layo. Parang ang hirapan talaga. Yuhuu! Ang sexy mo naman! This is us. Tigog niya ay. Tigog niya. Raay. Wala, naglalaro sila. Oh, tingnan mo na Bel yung ano, yung nagtawang ano, oh. Uy, Hindi yan. naglakad kami dyan. Oh. Nakabun. Yan. Ayan yun. Okay, maganda pala. Di ba ang taas niya di? Kasi nasa tuktok. Hoy, pwede yun. Sana dinala yung mga laruan ninyo sa mga bata. Ano? Hanggang dyan lang. Yung bro. Ito na. Ano kaya ang tawag nito? Ito na yung. Nasa bundok nga kami kasi hindi ko kilala to. Hindi ko alam kung anong klaseng ano to, bunga. Nasa bundok nga kami. Hindi. Walang load. Wala naman palang may nagtanong sa'yo. Pinakausap niya sarili niya. Oo. Oh my God! Pero iba talaga yung mga kasama mo. Yuhuu! Kaya! Kami pa. Ako lang be. Picture kami. Dito ko sa babaw. Ito yung, uy, anong building yan? Baka bahay na yan. Horizon Plaza. Yan na po yung Horizon Plaza. Yan ang dati yung pinupuntahan namin na Lietung. Lietung hiking mountain Lietung. Doon din kami nag-hike. Ito yung tinuturo ko dati na pupuntahan namin. Hindi, slide pa, slide. Slide. Ara. Ada kurik. Ara. Oh, lihat deh. Oh. Sige nga,
Lingi mo, tatlo, tatlo. Katingin nga, tatlo. Patingin. Katingin, tatlo, tingin. Ting! Smile. Okay na? Ang ganda. Ay, nakakapagod. Picture ka ng picture dyan para send mo sa akin mamaya. Oh my God, ang hirap guys. Napakahirap pala dito. Talagang nasa bundok kami. Parang nasa Jean Island yung pinupuntahan namin. May mga rope. Kuya, ang ato niya. Masakit gini atong paabos. Ang ato niya ano ba? Wa na. Day! Ha? Kaya mo ba? Oh. Hindi magbutang imo kita dapat lagi. Daw na niya? Nandito kami sa taas. Tingnan mo yung... Uy! Muntik na tuloy ako nagsisexy. I took Jackson in the top. Mountain. Oh, mountain look up and down. There. Ito kahirap. Saan nga vlogger pero mahulugan gyud kag bat. Kita mo yung dagat. Oh, ang sarap dito. Oh, ito yung peak. Hong Kong na naman. Lagi ko na makikita yung peak Hong Kong. Yan. Ito yung sun horizon. Oh, ang sarap ng pelling. Oy, vlogger, pag-unit oy. Margaret. Yoo-hoo! Yoo-hoo! Hey, son. Ang sarap ng feelings! Sige nga, ikaw nga, magsalita. Hi, hello. We're going up. Malapit na tayo, di ba? See? Malapit na ba tayo? Hirap kasi may piece. May PC. Ito na naman, nakita ko na naman to. Parang monkey. Monkey tree. Oh my God. Ooh. Ang isa. Ang isa ang vlogger 101. Ang isa. Wala na pa, safety pala. Hoy, safety pala. Huwag kayo matakot, safety tayo pag ano, pag-akyat natin kasi yung PC po, yung lubid po nakatali sa ano. Hindi, anong tawag dito? Anong tawag dito sa Tagalog? Bakal. Bakal. Go, Bella. Oh. Oh, pwede na siya itan. Okay. Huy, lamig kayo siya sa bukid. Oh, magtanim. Tara na ko na sa lisa sa pinakababaw. Ah, parang ang hirap naman. Takot sa walang lubid. Hilungga gid, magawas gid ang pagkahilungga pag nahirapan na. Nandito na ang sapatos, oh my God.
warning. Please plan your time before you sunset. Yeah. Yan po ang Wong Chukhang. Yan po ang Ocean Park. Ocean Park, guys. Makikita mo dito lahat. Oh, barko. Parang ang dark. What happened? Kita mo talaga lahat dito. Dagat! Dito kami sa dagat! Yeah! Oh, see? It's nice here! Ang ganda. Oh, what is this? It's a bato. Oh. Hoy, ang ganda dito. Come on. Hoy, ang ganda dito. Tingnan nyo. Wow. On Christmas Day 1941. You can read it. Read it. Hindi ako marunong magbasa. Ganda dito. Wow. Ocean Park. Kita mo yung oh, parang may butterfly kasama ko yan. Nagpicture. Ayosin niyo! Ha? Wow, ito yung mga kasama ko, mga sexy. Talagang ouch! Ah! Hindi kaya! Ano, hinay-hinay ba? Kasi makabuti kaptan ko. Hinay-hinay. Yeah! Yeah! Presenting from India! From India! Sige nga, dupa ka! Hoy, dupa! From India!
God, look. Oh my God! Tignan ko nga kung kaya ko pa. Please, parang papalidin ka ng hangin. Papalidin. Sagol, hirapan talaga kami mag-Tagalog. Pag dito pa yung English, nahirapan pa mag-English.